Namoy na lang ang bilos. Abay. Nagasa. Patsingak. Kapag niya natin ang bugungay, pasawa mo pinadaanan tikwa. Makapakayang eh. Danom. Hanggang na pa lang. Napampay ti mata. Gasang. Naman. Naman. Kaya pipiwa. Makatsingak pa yun. Siguro baka patsi. Di ba lang timan ko yung pwede tatapad dito? Dapat kay kat ije mo nga inluto, pati data ingredients nan. Tanong agkwa. Kama naman bilos. Nagat. Oh. Mga kapayasan to kasta. Hop. Ano may pasadatan mo dapat kuha ti gasang. Timpla ka pa kung magatas mo ha. Mamaya. Iwan. Gatas tak mo pa. Magkasagis na ako. Awan sa gato. May ang gatas. Ang gatas ka nga ikot na nagasang garo kay mo. Kayam tupay nga pagatang di kay Sige, Kike, agsubo ka man dyan. one chip challenge. Magsisubon. Si kalang garumangan. Sino? Kay mangmangan, so nalamangan. Tara, video. Video nga, video garum. Ay, bebe. Video nila. Tugaw ka ah. Tingnan kayo na yung nangimat. Nalaingam, ti busum dayta. 3 packs. Ay, 3 packs ba o 5 packs? Ano nga packs dayta? 3. Tatlo. Upat. 4 packs of sidap chili challenge. Pinakamanghang na pansit canton. Tadakimasu. Gozaimasu. Gozaimasu. Ano yun, subaw. Arigato. Gasang na. Kanya kayam. Kayam. Yan lang yung ganun na ni Kasta na wala ko ng mga lakad. Kugkuda ulo nga nagkatagal. Ano nagpaiso? Kayam? Ang gato eh. Pera singhot. Pera inom danom. Nanay, challenge na. Pera inom. Sabi nung to, ano, magpasya mo ng Wag. No, naibos na rayta. Abulido. Jejini ko ah. Nanganalya yun. J grapes. Agsuloy datang. ano ko, marami yung pala. Kayam? No, kaya mo pa yung... Agsuloy datang. Ano yung next one? Ah, di direct sa ano yung Eh na rin yung nagpalusan na ti nga samyang ipakita man kala man yung nagpalusan na. Mga lalang may isa. Ang basura lang siya. Ay, kabin mo. Ala, mga lakala may isa. Diyan ti basuraan. Anong kukunin ko dito? Yung supot. Ito? Oo. Isa lang. Pinagkatan. Pinga na gaton. Oh, umiyak na. Spicy Korean spicy chicken fried noodles. Lan nag-grade pa juli hunog ni. Kumpay ah. Ikaw. Hello. Ay, drop na. Believe ako no may bus mo. Bigyan mo picture. Joke lang. Sabi mo pakita song ganun. Hindi naman mama. Ang gato na ako. Minom ka pa'y kumadano. Tatay baw ka nangan. Nay masmat. Anong masasabi mo? ano gasolina. Masarap? Anong mas masarap? Samyang o yan? Samyang ba? Samyang. Anong mas masarap? Ay, mas maanghang. Samyang o yan? Samyang. Samyang ang mas maanghang.
Yun ang tissue. Kaya pa? Katul. Kayang pa'y haanan. Bagam Basic lang lang na ata. kaya. Amo ipilit na mo kaya. Minum ka mda matadunga danong bilos tani. Makayute ay data. Napgad. Apay. Bibos na. Katul. Umat sa lamin ka, kilikili. Hindi na pinakudwa. Amo nga ipiliton. Katul garod. Makadamdamangay ko allergic ka. Allergic kan samot. Yung samot ko pa na. Itchy body. Ha. Apay nag-itchy body ka nun, Belos? Ay, direct? Naggatal ka mo, Iday? Nagkagatal ka? Daytoy? Hindi mo. Basta ng mga anak. Wait lang yun. Basta naman ka nagatal. Ang katal ng tulo. Ulog. Ayun na batin. Ayun na karayan. Ayun na nabati dan. Tara. Tignan natin. Nilong pa ka. Yun ang nangitaray. Nakatwa na ng mesa. Nilong pa mo. Kasi jobot ko ito yung damdama. Kinayam mo. Kinayam mo. Ka, basic. Ano ma? Basic. Basic. Basic lang ata. Basic daw. Basic lang. Basic daw, basic. Videohan ka nila. Basic lang daw, basic. Ang makagasang na niya mga tingay. Tingnan mo yung mukha na yan. Ang sanghang. Pinagpapawisan na po ang challenger natin. Makakatingin yung ulo niya. Kinakati na siya sa sobrang anghang. Kaya pa? Nangangating. Kaya pa o hindi na? Basic. Basic daw, basic. Kaya pa, kaya pa. Four packs of sidap. Pas na ako pag-uwa din luto. Hindi namin sa malabi. Ay, talo. Hindi, dapat. Mark! Talo lang ata. Naggata nga manon. Pati adi ko may isang ako ah. Hmm. May isang Ang nagasang. Nagpulagi din, nagpulagi din. Hindi mapakita mo pa dyan. Isang parang dapat ka na dito tuwa. Dahil dito data. Uy, agit-chi body ka na. Ano bang po neto? Katal. Ah, yung chili niya. Ay, bawal. Yung chili. Yung nilalagay nilang spices. Ang ulit, ang ulit. Yung ano naman. Kaya pala makapatching. Kaya po. Ay, ako. Kunti na lang. Yan. Hindi na kaya. Kunti na lang ang kanyang kakainin. Basic. Basic. Basic daw. Aji takpim ang dawa ko nung labasi. Asan ba yung ano? Yung chopstick, tamang chopstick nga ako. Patay na ito. Ayun, hanapin mo dyan yung chopstick. 3 times, ano yan? 3 times samyang. Alam mo. Tapos isin mo kanya na mahal. Medyo may sangay. Din. Ganito mag-chopstick. Walang alam. Ganyan naman talaga mag-chopstick. Ano ba kayo na eh? Nagpapakahirap pa kayo. Ano yung mag-chopstick? Oh, di ba? Madali lang. Ay, alala. Ay nung pati mo buto mo nagdutan. Alala. Kulang yung tubig niya na. Isa pa. Nasaan na yun? May isa pa eh. Ano na ba yun? Ano yun?
Kaunti na lang. Paris na. Ipabulat ang Ano gamot. sana? Alo, kalingling ata. Alo, Si Kaman, chike mga isubo ka man. osok ko. Cut muna. Rama ng tamang batit lang. No kagasang. Awan. Malayo sa iskilasya. Nanghang. Ilayo mo kasi. Nanghang. Yan kaya. Kaya mo yan. Hi. Nanghang na eh. Eh? Bisik ka pa na magbinidyon. Eh, Rizam din. Wait lang saan, wait lang. Tadakimasu! Nababalo na. Nagmuwak kayo. Sila mo Lagyan mo, nakikita ingay yung nyo. mga Nakaisip singit. na nga kayo, ang ingay nyo pa rin. Kaya, Diba? Ano to? Hindi ko kumelan. Naipos na. Nganin. Makampay mga lumalumon. Natan. Kaya mo hindi na. Kaya bilos. Usog na nga naman. Bagamtet pay paiso. Hanga kwa. Ganun ka danom. Nagpapawi. ang makasaon. Kaya pa ba? Meron naman tubig. Bagbaga na siya pa nung ano. Kaya ko man ng tigas tuwin. Gustong tayo busamin. Kaya mo yan. Talagang ano. Wala kaming kasalanan ha. Ikaw ang ano niyan. May desisyon. Ito ang ebidensya. Napakita ka mo. Wait lang. Dapat kumadaan kamay sa alaw. Wait lang, pakita yung isa. Han, mga ti ado ay uminom ta nga danom. Tanatgad. Duwa nga nga Ibalis na ka JPN eh. Bakag kayo ti ay. Nagaling. Yan. Anong masasabi mo? Basic? No, speechless. Ingatan mo, mato-ngato pa ito sa kamon, Ijit, ikatawan. Una, ganyan yung tumawa. Magpapalo pa siya ng tao. Naitugtog pa yun. Maminta. Hindi mo kasi. Sige, tanga ako, tanga. Naman talaga untog-untog, ganyan ba tumawa? Pero trip niya. Sarang tayo. Try natin. Mukha ka lasing. Parang lasing. Magpasalamat ka sa mga viewers na nanonood sa'yo. Na nakaya mo yung challenge. Anong masasabi mo? Basic. Basic daw. Naubos niya ang kanyang challenge. Sa ulitin ulit. 6 times samyang noodles. Papatry ko ulit yan sa 6 times. Kaya, gusto.